DJ Rocky. Halo-halo ang nararamdaman ko. Kinakabahan ako, natatakot ako, gusto kong tumakbo pero hawak niya ang kamay ko. Iba't ibang babae, iba't ibang conversations. Rocky's Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rocky's Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. Secret Files. And we're back again mga kabisyo. Kayo pa rin po ay nakatutok sa 90.7 Love Radio. Sa oras natin ngayon at 10:24 PM sa buong kapuluan, kasama nyo pa rin ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo. DJ Titan Jello. Mga kabisyo, napakinggan nga po natin ang kabuuang storya ng binasa ng ating Basa Princess na kwento ni Weng. Si Weng na nagtiwala sa kanyang kasambahay. At sa hindi inaasang pagkakataon, ang mga hinala nila ay tama nga. Tama dahil kung sino ang taong malikot na kamay na pinaghihinalaan nila ay nahuli nila mismo sa CCTV camera na nilagay nila. Mga kabisyo, humingi po ako sa inyo kanina ng mga komento, thoughts, violent reaction na pwede nyo pong maibahagi dito sa ating programa. Iisa-isahin ko po ngayong gabi na to ang inyong mga komento. Unahin na muna natin kabisyo ang sabi ni Raven Espadilla. Good evening, DJ Rocky and DJ Jello. Ramdam ko si Ate Weng on a personal level dahil gaya niya. Minsan na din akong nagbigay ng pagtitiwala. Ang kaibahan nga lang, yung taong pinagkatiwalaan ko, ang siya palang magdadala sa akin sa tiyak na kapahamakan. Share ko lang po at maraming salamat muli. Yan po ang binahaging komento ni Raven Espadilla. Basahin na muna natin ang sinabi rin ni Shari Giao. Good evening Titan Jello and DJ Rocky. To our sender, way back in high school, nagkaroon din kami ng kasambahay na ganun mabait, maasikaso, pero may ugali ring kumuha ng hindi kanya. Binigyan namin siya ng ilang pagkakataon at naging mas maingat na rin. Pero magaling talaga siyang magkalkal. There's this common saying, everyone deserve our forgiveness, but not everyone deserve a second chance. Sa huli, pinatawad pa rin namin siya. Hindi dahil deserve niya pero para lang gumaan ang loob namin at malinis ang konsensya. I hope you also find a solution in your situation. And may you find the right person to trust and take care of your home and your baby. Yan po ang sabi ni Shari Giao. Sabi naman po ni Jobert Vertudaso. Pinakamahirap talaga ang makahanap ng tao mapagkakatiwalaan mo ng buo lalo na sa mga kasambahay. Pero marami naman ang mababait. Medyo nakarelate ako Idol DJ Rocky at DJ Titan Jello kasi noong family driver ako, maraming gamit at pera ang naiiwan or sinadya nilang iwan sa sasakyan para sukatin akong mapagkakatiwalaan ba nila ako. At lahat, binalik ko. Shoutout sa Team Bulacan Overdrive lalo na kay Boss AJ Man at Yorme Rojun Gabatino. Salamat. Sabi naman ni Robert Jason Tirao. Yung mga kasambahay namin noon, maganda din ang pakikitungo nila sa amin. Dumating rin yung time na gusto namin na maging member siya ng family namin.
Be careful. Busisiin mabuti at higit sa lahat 100 or 1,000% ang dapat pagkakatiwalain at kukunin nyo na kasambahay. Pag nakuha nyo na ang tiwala dun sa pwedeng magkaroon, kadalasan kapag nakuha niya na ang tiwala ninyo, doon nagkakaroon ng mga pangyayari na hindi kaaya-aya. Pilit ko na lang iniintindi yung mga iba nyong sulat. Sabi naman dito ni Richmond, ang hirap ng sitwasyon ni sender. Makakahanap ka rin po na maituturing po ninyong pamilya na kasambahay. Praying po na makahanap ka po agad. Kaya po tayo, Titangelo, hindi na tayo maghahanap ng kasambahay. Kaya ko na to. Padayon. Sabi ni Richmond De Vera. Anyway mga kabisyo, bago tayo tumungo sa ating komento, gusto ko muna magpasalamat kay Jaja sa ating mainit na kape ngayong gabi na to. At syempre, big shoutout din sa Grab delivery rider na lista sa Love Knows No Boundaries na si Kuya Dominic Barcia De Vera. Maraming salamat po sa inyo. Mga kabisyo, tulad nga po ng sinabi ko sa inyo kanina, kailanman walang katumbas na halaga ang tiwala na pwedeng ibigay sa iyo ng isang tao. Mahirap po yan. Mahirap po yan kapag nasira nyo na ang tiwala ng isang tao. Bakit, kabisyo? Dahil parang isang pinggan po yan na nabasag na kahit pilitin mo mang pagkabit-kabitin o idikit muli, makikita at makikita mo pa rin ang lamat nito. Ang tiwala ng isang tao, kabisyo, ay hindi po basta-basta nakukuha. Kaya po kung ikaw ay binigyan ng pagkakataon na pagkatiwalaan sa anumang aspeto ng buhay, ito po ay pahalagahan at ingatan. Mahalin ang kanyang tiwala na binigay sa iyo. Hindi lang mahalin, kundi pag-ingatan mo rin. Dahil kailanman hindi mo na mabibili o maibabalik ang tiwala kapag ito ay nasira. Kabisyo, sa lahat na may mga katulong, sana may natutunan po kayo sa kwento na napakinggan nyo ngayon sa Rocky Secret Files with Titangelo. At sa mga kabisyo naman po natin na gusto magbahagi ng kanilang kwento, maaari po kayo magpadala sa ating Gmail account na rockytera@gmail.com. Malay mo, kabisyo, may isang umaga o may isang araw, yung kwento mo na po ang aming babasahin sa aming programa. Mga kabisyo, susunod na po ang ating programang Rocky and Titangelo Top Secrets. Maaari na po kayong magpadala ng inyong mga text messages kung tatawagan na po namin kayo. Basta po sasagutan nyo lang din po ang aming mga form na pinapadala din sa inyo once na mag-chat po kayo sa amin. O kaya po, kabisyo, maaari po kayong tumawag sa aming Viber line na 0916-529-5595. Hindi po namin basta-basta sasagutin ang inyong tawag basta hanggat hindi po tayo nagkakasundo sa kasulatan na ating pinapasagot sa inyo. Maraming salamat mga kabisyo. Once again, ako nga po pala ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo. Muli, magbabalik kami para sa ating programang Top Secrets. Dito lang yan sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Metro's #1